Mas mabilis, mas efficient at cost-effective na pamamaraan ng pagtatanim ng palay. Ito ang itinuro ng Provincial Agriculture Office sa mga magsasaka ng Barangay Baraca, Villasis, Pangasinan. Bahagi ito ng isinusulong ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na corporate farming. Gamit ang riding type at walk behind the mechanical rice transplanter, itinanim ng mga magsasaka mga palay. Mas mabilis daw ito kumpara sa mano-manong pagtatanim. Bukod sa pagpapabilis ng gawain, layon din ang isinusulong na programa ang pataasin ang produktibidad ng mga sakahan at pagtibayin pa ang kabuhayan ng mga magsasakang Pangasinense. Taong 2022 nang ipakilala ng Provincial Agriculture Office sa pangunguna ni Governor Ramon Monmongico III ang corporate farming at 2 taon pa lamang simula ng implementasyon nito, kitang-kita na kaagad ang resulta, kabilang na ang higit sa 9,000 bawas sa bawat cropping season ng magsasaka kada ektarya. Nauna nang sinabi ni Committee on Agriculture Chairman at 5th District Board Member na si Nicolay John Louis Sison na patuloy ang kanilang pagsisikap upang maiangat ang antas ng pagsasaka sa probinsya. Tuloy-tuloy lang ang gagawin po namin in partnership with the Office of the Provincial Agriculturist is to assist our farmers sa capability building, sa technical assistances, sa pag-request ng maraming mga machineries para sa ganun maging mas productive yung mga farmers natin dito sa Pangasinan. Sa ngayon, patuloy ang pagsuyod ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan upang maibahagi ang kaalaman patungkol sa corporate farming sa bawat magsasakang Pangasinense. Jose Robert Inventor, RNG News.